Ganun. Hoy, batog-batog mga kadabayot. Matuhog ng itlog naman. Sa bayat nagbatog-batog, matuhog din itlog sa bayot ron. Sa YouTube channel, no? More and more vlogs. So, di kami karon sa ano, sa, ano tawag dito? Camarota. So, ayan yung mga kasama ko. So, actually, ako ligo. Die! Lamig ko siya kaliguan. Lamig ko siya kaliguan. Kasi lang init. Lamig, gusto kong init. Lamig ko kaliguan. Kasi kang hangin, ganon. Lamig iligo ba sa Team Baguio di ay? So, ayan sila. Shout out to the world. Hi! Lamig nawa ko yun. Tago man si Jamaica. Paday. So, ayan. So, actually, dahakin na nga ligo, girl. So, papakita ko sa inyo yun. So, yung mga niligo na yun, ayan sila. So, daham gano'y ka, ano din, duha kakaliguanan. So, nami sa Camarota. So, naapoy pang danmo. May pang, anong tawag ng dan? Mangrove, gano'n. So, may pang mangrove din. So, ang mangrove, siyar ka po ito iksoon. So, nasa sa pika. So, namin din sa Camarota. Okay. Medyo chika bells man. Kaya nakaligo namin dito. So, dili ka ako man. So, wala ba? So, ang ganda, day. Ang ganda. So, nasa labas kami. Ayan, nag-super mode. Dila ka dito sa labas, girl. So, mamaya, pupunta kami dun sa loob. So, itour ko kayo dun sa loob. So, karon is na kami dun sa gawas kay gusto nyo mag-chill-chill, gano'n. Kulit na bagay. Nahagwa po dito sa pikas, day. Gusto ko mulangoy. Mulangoy ko. Kada ko, huwag na, huwag ni mo, day. Uy! Aray! Hi, Bryle! Torjak! Shhh! Tulungan tamarman siya. So, yun na nga, day. Ang lakas ng hangin. So, ang ganda, day. So, it's very... Para malimutan na ang selfie stick. Kaingan lang kayaw. Ha? Yung ikaw doon ay sa bag. Tingin sa ayaw. Ha? Kanina. Ito yung kayaw, uy. Ikaw, gusto mo ito mag-tipping? Hala, selfie stand man to. Stand o selfie stick yung ginon. Ha? Ikaw po saan din ako sa nakitag sa taas ko. Wala, minong ginanyo kayo. Siyempre, kapoy kao. Sakit akong bukton, girl. Oo, natudan ako sa suot, girl. Ganda. Ganda na ako. Nasa limarang swimming pool, char. Pero pa siya tubig. Ayan. So, nice pa rin kayo ang fun, Camarota, Suba Air. So, mga na to. Nami cottage, everyone. So, danas na diri. Ito ano yung? Ang ko pinilang. Tara dyan. Tingnan lang, palit daw ilang kuhan. Pagkasi dito guys, sudlang ko na sila. O na, bali brad. Di mao, narako. Wala ka sa yung sigang sunod. Huwag ka. Asa mo? Asa man tabi ko. Asa mo, Day? Manginhas mo? So, asa mo, girl? Nakabongga pag saya nila isa. Uy, murang mapi nag-chair dance. So, yan po guys, ang ganda po ng dagat. So, it's very amazing, no? So, we are here in dagat. So, we need to swimming there. Ayan si Bryle. So, ayan guys, kung kailan po may bagyo, doon na sila nangaliligo, no? Ganon. So, muna ito siya. Kaya sa buday, manghinaw ko bikyo, may tubig dito. So what's up mga Bisaya? So na namin karon diri sa Katunggan, no? Kay mag-ano lang sila, mag-pictorials daw. Just kusuki siyang one girl ang hangin din. Ayan sila. So nagkalo ko kay Barot kikog na. Yung mga ganun. Hoy, batog-batog mga kadabayot. Matuhog ng itlog ni mo. Sa bayat batog-batog, matuhog din itlog sa bayot ron. Ang mga puang nagbinatakay na. Hay, nagkasama!
Nagbigyan na po nga ang bunga, day. Makagaba na. Hindi nyo alam, anak niya yan. Hiniwalay nyo sa ina. Ganon. Dali lang, bilang isang sikat na vlogger, dapat alam mo lahat, no? Dapat alam mo lahat ng mangyayari sa mundo. Lahat. Pero, basta, yun na yun. Ikaw naman, tol. So, lami ka siya diri nga lugar kay nga siya kahoy nga naginusara lang. Ayan. So, lami ka siya tambayan, girl. So, lami kayo siya iligo. So, yan na. Mas lami yung tagkaw ba niyo mong uyab, uy, pero mas mayong wala, Jud. Uyab, dyan na rin mong uyab, day. Ha? Wala na rin mong uyab. Yung buhot man eh. Ano man? Mais daw mo ba na? Ay! Ay, kung nagmaistanan. Ibang ugmod naman siguro mo sa anak. Baka naman si Bugikit. Huwag na siguro ang uyab ni Bayot din, no? I think murag din na siya to cottage. Ito na dito ito nga. Lansis naglangoy-langoy, pero gatchar na di ay. Andi Marlo, biano boring. Ganun. Sumawa na to siya. Lamig siya area diri nga ako, ano. So, dahay nangaligo karon, amaze ko, ayun. Ato nakita ninyo nga marag mga amigas, mga tao-tao na. So, nangaligo sila. Sasa mo, girl? Ay, nakakaya sa inyo dahil. So, busy sa pictorials, girl. Ayan. So, nag-volleyball si father ganina. So, nakita mo ninyo yung video ganina, no? So, karon is nandito lang ako sa Katonggan, girl. So, Chika Bells ako dito kasi ang daming tao doon. So, kailangan dito talaga ako kasi mahihain akong tao. Okay? So, muna sila ang mga tarsier sa dagat. Yan, no? Tanggalon na tong kalubi. Wow! Kakatul. So, what's up, mga Bisaya? Subarot na kay kubuhok, girl. Pero okay lang tarang kigo. Bilang isa sikat na vlogger, dapat maganda ka. Ganun siya. Ulit na bagay. Asa kayo, maliko na kayo at? Abi ko ba bang himasa na ta? Ay! Bunga na karugayan, kabuang na to nito. Pamumo, dyan na kapungan. So, oh my God! Ang bayot maragbuang. Dagan, girl! Dagan! Wow! Dagan! Wow! So mga na to everyone, so ako rin tao nandiri sa dagat, no, for now, kasi nga kumakain pa sila din yung iba yung nagpi-pictorials, ayan. Oh, meron day. Pang Studio 7 yung pictures nyo, ah. Oh, tuwad pa more. So yung nga pictorials, nalami kayong kuha sa camera, pero ang pag-picture in town, tuwad in town ng nitig camera. So ayahay kayo siya diri, guys. Nalami kayo siya. Actually, naisang po iligo nga to sa Pikas. Kaya duha man ni siya kabok, nagdikit raman ni siya nga ang kanang mangrove bay o kaning sariling kamaruta. So, nagdukol ra sila, nagtapad lang. So, naisang po ito sa Pikas. Kaya dahag mga cottage, lami po color. Pero lang, dahag magugtaw na ngaligo. So, no choice, diri na lang mi. So, it's very amazing. Kabungat, kadugayan, mamukmuk. Dito ni kadugayan, video-video na nasa Katonggan. Ay, asa ka! Demura kang tuod niya, bayot! Salayo na kayo si Andy. Mabaw na di ay? Mabaw na? Sasayo pang buwang, abnormal lang dito. Sumawa na to, guys. Sumawa na to tanan, diri sa... Kamaruta lagi, ginawa ko makalimot, ang ko, Sumawa na to tanan, diri sa Kamaruta. So, naiski siya kaliguan man po di ay. Ayan. Ongoing pa man, processing pa lang ang mga cottages, mga hagdanan-hagdanan, mga wala pa kayo siya pintan. Pero amazing din siya. Daming tao, day. So, yun na nga, ang daming tao. Papakita ko sa inyo, be. Papakita ko sa inyo mga tao, day. Parang din yung pagkamalan na ako lang mag-isa dito. Ayan. So, ang daming tao, besh. Ayun.